Magandang hapon po. Welcome sa Faith Factor, sharing of ideas and conversations ignited by the Faith Factor. Kasama po natin ngayong hapon ang chaplain ng Sacred Heart Mission Station, author of 4 books ng Pitik Bulag series. Para po sa inyong mga katanungan o reaksyon, maaari po ninyo itong ipadala sa comment section. Narito po ang ating speaker para sa 500 Years of Christianity in the Philippines special sa topic na The Filipino Catholic Families, Parents as Dream Weavers. Please welcome Father Wilfredo Samson, S.J. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Father Willie Samson. Bumabalik upang samahan kayo sa isang paglalakbay upang maunawaan po natin ang biyaya, tungkulin at ganda ng ating pamilyang Pilipino. Sisimulan ko po muna sa isang kwento nung ako po'y bata pa. Naalala ko lamang po ang aking pamilya po ay napakahilig pong pumunta sa Luneta. Pinupuntahan pa ang Luneta noon ng mga pamilya. At sa tuwing ako po'y pupunta, ang aking gustong-gustong ipabili sa aking nanay at tatay na si Conchita at si Pakupo ay lobo. Pero nagagalit ang aking nanay at tatay kapag ako'y bumibili ng lobo sa Luneta sapagkat pagkabili ng lobo, agad ko siyang pawawalan upang pagmasdan ang lobo paakyat ng langit. At ang sabi ng aking nanay at tatay, "Anak, nagsasayang lang tayo ng pera. Binili ka namin ng lobo para paglaruan mo. Pinawawalan mo naman tuwing ikaw ay maibibili namin. Bakit ba kinakailangan mong pawalan?" At ang sabi ko kay nanay at tatay, "Ewan ko ba nanay, tatay, gustong-gusto ko po kasi nakakakita ng lobong umaakyat sa langit." Para bang ito ata ang aking naging mission din nang ako'y maging pare. Natutuwa ko kapag ang pamilya, miyembro ng pamilya, o ang sinumang individual ay nalalapit sa ating Panginoon. Mga kapatid, napakalaki po ng role ng nanay at tatay, ni mami at ni daddy, sa paghubog ng pamilya at sa paghubog ng ating mga anak. Kaya nga dito po sa araw na ito ay pag-uusapan po natin yung challenges na ibinibigay ng ating mga anak sa ating mga magulang upang magkaroon po tayo ng isang maayos na pamilya. At tulad ng aking nasabi nung nakaraang ating pag-uusap, ang pamilya ay ang ating kapirasong langit. Sa Ateneo de Manila po, ako po bilang Jesuita, ang isa po sa aking natutunan na ang formation daw ay nahahati sa 3 lugar o 3 bahagi. Ang pag-aaral sa utak, head, ang pag-aaral sa kamay, at ang pag-aaral sa puso. Formation of the head, formation of the hand, at formation of the heart. Kapag sinabi po natin formation of the head, ito ay yung sinasanay natin ang ating utak sa larangan ng intellect or knowledge. Pag sinabi naman po nating formation of the heart, ito yung spirituality. At kapag sinabi naman nating formation of the hand, ito yung paglilingkod. Aanhin mo ang isang batang pinalaki natin ng matalino, pero wala namang puso. At dahil doon, walang puso, hindi natututong maglingkod. Aanhin mo naman ang taong punong-puno ng puso pagdarasal, pero kulang sa utak. Aanhin mo naman ang taong punong-puno ng paglilingkod, pero walang spirituality at wala ring utak. Kaya't napakahalaga, maging sa ating pamilya na maunawaan natin ang ating mga anak ay dapat mahubog sa 3 eskwelahan. Utak, puso, at paglilingkod, yung tinatawag nating hand. Mga kapatid, ako po ay nanggaling sa Zamboanga. 10 taon din po ang ginugol ko sa Zamboanga bilang Vice President for Formation sa Ateneo de Zamboanga. Isa sa mga
naaliw po ako, sa tuwing ako po ay nagpupunta sa isang native place doon, meron pong mga Muslim na naghuhubog o gumagawa ng napakagagandang tela, katulad ng nakikita ninyo sa picture. Ang nakatutuwa po, ang mga telang ito ay nanggaling po sa mga tinatawag nating iba't ibang kulay ng mga taling maliliit. Subalit sa isip ng naghahabi, alam nila ang disenyo. Alam nila kung saan ilalagay ang pula, puti, ang itim at ang iba pang mga kulay. Ang lahat ay nasa isip ng naghahabi. Kutob ko, ito rin ang dapat maunawaan ni nanay at tatay. Na ang pagpapalaki ng pamilya, malinaw sa kanila ang pagkakaroon ng isang Kristiyanong pamilya, isang Katolikong pamilya, na ang bata, lagi nating sinasabi, ay binubuo ng kanyang mga karanasan. Lagi po nating sinasabi at narinig mga kapatid na ang tao daw o ang sinumang bata o kahit ng sinong tao ay binubuo ng mga atoms. Pero sa totoo lang po, ang sinumang tao, ang sinuman sa atin ay hindi binubuo lamang ng atoms. Tayo po ay binubuo ng mga iba't ibang kwento ng ating buhay at karanasan na hinabi sa ating paglipas ng panahon. Kaya nga siguro magandang makita ng isang magandang disenyo ng tela, ito'y nanggaling sa utak ng naghahabi. Ang isang anak na lumaking may responsibilidad at mabuti, palagay ko ito ay nanggaling sa isang maayos na pananaw ni nanay at ni tatay. Ang isang bata ay parang isang puzzle na binubuo, no? At kapag ito ay nabuo, ito ay dahil na rin sa pag-ibig na inilaan at inubos ng ninanay at tatay sa pamilya. Pero siguro bago tayo pumunta sa tinatawag nating paghubog o paghabi ng isang bata, siguro magandang tingnan muna yung family situationer. Nasaan nga ba talaga ang pamilyang Pilipino sa kasalukuyan? Kung titingnan po natin ang mga daily media reports, no? Mapapansin po ninyo na napakaraming balita tungkol sa mga violence in the family, mga marital infidelities, mga incestuous acts, or yung mga nanay o tatay na inabandano na nila ang kanilang bata. At nariyan na rin yung mga drug addicts na nagkalat sa daan, at ito kadalasan ang laman ng ating mga balita. Ako po ay nanggaling sa New Bilibid Prison. At alam po ba ninyo na karamihan sa mga batang naroroon na lumaki, ang naging dahilan ng kanilang pagkakakulong ay dahil sila ay nanggaling sa mga broken families. At ang karamihan sa kanila, hindi na alagaan ng kanilang mga nanay at tatay sa panahon ng kanilang paghubog. Kaya nga, siguro magandang sinasabi nga ni John Wilmot, no? Before I was married, I had 3 theories about raising children. Now I have 3 children and no more theories. Hindi po madali ang magpalaki ng bata. Kaya't naroroon ang hamon kay nanay at tatay na mag-ubos ng oras sapagat ang bawat bata ay kakaiba, espesyal. Walang iisang formula sa pagpapalaki ng bata. Subalit magandang maunawaan mga kapatid na sa huling pagtutuos, ang tunay na nagbibigay ng paghubog sa isang bata ay ang mismong pagiging sensitibo ni nanay at tatay sa kanilang mga anak. Ayon pa sa youth survey, no, youth expresses limited interactions with their parents. Sapagat si nanay, si tatay ay laging busy, ang mas madalas pang kasama ng mga bata ay ang mga katulong, subalit hindi ang kanilang nanay. 1 out of every 4 youth, either absence of one or both parents,
higher percentage of absentee fathers. Kadalasan, sila ay nasa abroad. Kadalasan, ito ay mga OFW. Minsan, kala natin na ang pagiging isang OFW ay isang tagumpay ng Pilipinas. Pero pwede rin po nating makita na ito ay isang trahedya sapagkat ang kinakailangan pang ang mga magulang natin ay magpunta ng abroad upang mabigyan lamang ng tustos ang kanyang pamilya. Tinuturing nating mga hero ang mga OFW. Pero sa huling patutuos, pwede nating sabihin na ito ay isang trahedya sapagkat sila ay nalayo sa pamilya. Youth also expresses disappointment with fathers for being frequently absent, engaging in vices and quarreling with their mothers. Youth always nag their parents about their school performance. At kadalasan ito ang kinakainis ng mga bata ayon sa survey na ito, na kadalasan ang mga nanay at tatay ang concern yung grades. Pero hindi nila tinanong, anak, kumusta ka na? Kaya marami pong mga frustration ang ating mga anak, ang mga bata sa mga magulang. Youth expresses also longing for love, affirmation, guidance, understanding, affection from their parents. And unfortunately, youth open to premarital sex. 41% po ng ating kabataan ay bukas sa posibilidad na pumasok sa premarital sex. Kaya nga hindi po natin maikakailan na napakaraming mga kabataan ngayon ang nabubuntis outside married life. 1 out of every 4 youth is already sexually experienced. Napakataas po ng porsyentong ito. 56% have taken alcoholic drinks. And out of 700 prisoners sentenced to death penalty, 377, more than 50%, were rapists and child molesters. According to the CBC pastoral statement naman, many couples living together without marriage. Premarital pregnancy and elopement are very common. Economic factors threaten the unity of marriage. And in all cases above, children are actually the one suffering. It is also good to note, my sisters and brothers, that the breakup in the families are very high. Eroticism in our society in the form of various levels of pornography is weakening marriage bond. Noong una, napakahirap makakita ng mga pornographic material sapagkat ito ay printed lamang. Pero ngayon, hawak lamang ng bata ang kanyang cellphone. Marami na siyang makikita mga pornographic materials na in the end, it may destroy that person, that child, even any members of the family, because pornography is actually available anytime, anywhere in the internet. Drug trafficking and use of illegal drugs destroys also our own families. And of course, we have lack or our values are totally deformed. So, kung titingnan po natin mga kapatid, kung itong mga bagay na ito ang pinakamalaking problema na dinadaanan ng ating pamilyang Pilipino, ang tanong, anong pwede nating gawin? Hindi po natin maikakaila na nariyan ang impluwensya ng mga masasamang elemento na nanggagaling sa labas. Kaya't napakahalaga na ang ating anak ay mahubog sa isang maayos na paninindigan, maayos na pananampalataya, maayos na pananaw ng naayon sa ating tradisyon bilang mga Katoliko upang nang kapag sila ay lumabas sa 4 na haligi ng kanilang tahanan, ay makita nila ang pagkakaiba ng peking behavior, peking values na ibinibigay ng ating mga magulang. Pero ang problema, paanong gagawin natin kung sa mismong pamilya,
hindi natin ito kinakikitaan ng mga magagandang values to compare with the values outside. Definitely, especially kung ang ating mga magulang ay hindi nag-uubos ng oras sa kanilang mga anak, tsak na tsak tayo. Ang huhubog sa ating mga anak ay ang mga di magagandang values na ibinibigay ng lipunan o ng internet o ng social media. Kaya mataas po ang hamon, mga kapatid, na ayusin natin ang pagpapalaki sa ating mga anak. So what the youth need from their parents? Actually, allow me now to tell you this a beautiful story, no, na pwede kong sabihing mahalaga. Isang araw po na nag-uusap po ang camel, ang dalawang camel, the small camel and the mother camel. The baby camel said, "Mother, may I ask you some questions?" "Sure. Why, son? Is there something bothering you?" "Why do camels have humps?" "Well, son, we are desert animals. We need the humps to store water, and we are known to survive without water." "Okay, then why are our legs long and our feet rounded?" "Son, obviously they are meant for walking in the desert better than anyone does." "Okay then, why are our eyelashes long? Sometimes it bothers my sight." "My son, those long thick eyelashes are your protective cover. They help to protect your eyes from the desert sand and wind." "I see. So the hump is to store water when we are in the desert. The legs are for walking through the desert, and these eyelashes protect my eyes from the desert sand." "Just one more question, mother." "Yes, dear. What is your question?" "What the hell are we doing here inside the zoo?" Hindi ko po alam kung nakuha po ninyo ang joke, no? Pero magandang maunawaan na ang ating kabataan ay parang mga maliliit na kamelyo na punong-puno po ito ng talento, punong-puno ng galing, sapagat sila'y nilikha na kawangis ng Diyos. Subalit kadalasan hindi po nila nailalabas ang mga talento, ang kanilang kakayahan, ang kanilang husay, ang kanilang kakaibang galing kung sila'y nasa loob ng rehas ng kanilang mga takot, rehas ng kanilang mga bisyo, rehas ng kanilang mga galit, maging sa kanilang mga nanay at tatay. Kaya may malaking hamon, no? Responsibilidad po talaga ni nanay at ni tatay na ang mga bata ay lumaki ng naayon sa kalooban ng Diyos. We forgot something. You know, we need to know the meaning of parenting. I-summarize ko po, no? Actually, ang pinaka-main role naman talaga ng parents ay magbigay po ng 4 na positibong bagay. Positive meaning, positive environment, positive relationship, positive communication. Sa ating pamilya, mga kapatid, napakahalaga ng pagbibigay ng positibong kahulugan ng buhay. Dapat maging klaro sa ating mga anak na malinaw sa kanila kung bakit tayo isinilang sa mundong ito. Yung kahulugan ba ng buhay, na nabubuhay tayo hindi lamang para kumita, hindi lamang para kumain, hindi lamang para magkapera o yumaman, kundi mailagay natin sa utak ng mga bata ang halaga ng pagkakaroon ng positibong kahulugan, ang pagiging mga disipulo ng ating Panginoon na matuto tayong magmahal. Positive environment. Dapat ito ay pinaghihirapan din ng ating mga magulang. Ang pagbibigay ng positibong lugar o tahanan na kung saan ang anak ay uuwi araw-araw sapagkat excited sila na nandun ang buong pamilya
na masaya, na punong-puno ng halakhakan at tuwa, na makapagpapahinga ka na alam mo na ikaw ay tatanggapin bilang ikaw? Positive environment ba? Kaya nga kadalasan, magtataka ka, bakit ang anak mo ay hindi umuwi? Baka magandang tanungin, baka hindi positibo ang environment ng pamilya. Ikatlo, positive communication. Meron ba kayong mga positibong pag-uusap ng iyong mga anak sa loob ng inyong bahay? Ano kadalasan ang mga pinag-uusapan ninyo? Anong laman ng mga table conversation ninyo sa araw-araw ninyong pag-uusap? Ito ba'y nagbibigay ng inspirasyon sa inyong mga anak? Ito ba'y humahamon na lumabas sa kanilang pagiging makasarili at isipin ang ibang tao? Sila ba'y natututong matutong makipagkapwa-tao sa mga pag-uusap na nagaganap? O ang naririnig lamang nila ay nag-aaway si nanay at tatay at ang pinag-aawayan ay tungkol sa pera? Tungkol sa pagseselosan sa bawat isa? Ano po ba ang kadalasang laman ng mga communication ninyo sa loob ng tahanan? Positive relationship ay napakahalaga rin. Nakakaramdam ba ang bawat isa, mga miyembro ng pamilya, na sila ay tanggap na tanggap sa mismong tahanang ito, maging sino man sila? Magkamali man sila, naroon ang tinatawag nating positive relationship. Tanungin natin ang ating mga sarili, mga kapatid, sa mga oras na ito. Sa pamilya mo, may positive meaning ba? Positive environment, positive relationship, at positive communication. Siguro, in the end, kailangan din nating tandaan ang halaga ng pagtatanim ng mga mabubuting binhi sa ating mga anak. Tinatanong ko nga po yung sarili ko kung paano ako naging pare. Sapagkat ako po ay nangarap lamang na maging civil engineer. Pero siguro dahil sa natamnan ako ng aking nanay at tatay ng mga mabubuti nilang gawa, ang aking nanay ay natutuwa po ang aking sa nanay. No? Ang aking nanay ko po ay kapag may dumating pong isang kabang bigas sa amin na nanggaling sa probinsya, kinabukasan, ang isang kabang bigas, kalahati na lang. Sasabihin ko, nanay, nasaan ang bigas po natin? Ibinigay ko na sa ating mga kapitbahay na walang makain. Ang tatay ko naman, ganun din, napakahilig magluto. Minsan, ipinagluluto niya, hindi lamang kami, kundi ang kanyang mga kapatid. Ito ata yung nagbigay sa akin ng inspirasyon kung bakit ako nagpare. Natamnan ako ng mabubuting kwento. Natamnan ako ng mga mabubuting karanasan. At yung mabubuting karanasan na yon, ang siyang unti-unting umusbong sa puso ko at sa buhay ko, sapagkat napaka-positibo ng tahanan na kung saan ako ay lumaki. Siguro magandang tignan, parents, no? Ano ba yung mga inaasahan natin o inaasahan ng inyong mga anak sa inyo? Tungkulin, magandang tignan. Letter P, siguro promise. Isa-isayin natin mamaya. Letter A, affection. Letter R, recreate. Letter E, encourage. Letter N, negotiate. T, trust. And S, set an example. Parents, we are supposed to, in a way, when we say something or when we promise something, we are supposed to fulfill it. Isa yan sa mga main frustration ng mga bata. Ang dami-daming sinabi ni nanay at tatay, subalit hindi naman nagkaroon ng katuparan. Affection, nararamdaman ba nila ang inyong pagmamahal? Recreation, no? Kadalasan, hindi nakikita ng mga bata ng kanilang mga nanay ay marunong makipaglaro. Importante rin po yun . Letter E, encouragement. Letter N,
negotiate, learn to adjust also to to our children. Letter T, trust, pagtitiwala. And letter S is set an example or witnessing, napakalaga. Yung touch of affection po, no, mga kapatid, in this seemingly hopeless situation, what my children need are parents who can accompany them, parents who care. Mahalaga po sa bata na maramdaman nila na mayroon silang kaibigan sa kanilang mga magulang. Ito po ay yung pagpapakita po ng tunay na pagmamahal. Naalala po ba ninyo ang aking kwento kung paano ako ay na hanggang ngayon sa aking katandaang, no? Kapag ako'y nakakaamoy pa rin ng bimpong basa na may init na tubig, nararamdaman ko pa rin ang pangangalaga at pagmamahal ng aking ama. Iba ang dating kapag may ginawa ka sa anak mo na nanggaling sa puso. Sapagkat ang puso ang humuhubog sa bata. At yun po yung dapat nating tatandaan. Be a good witness. Kadalasan po, ang ating sinasabi ay hindi nakikita nila sa ating mga gawa. Kaya't minsan napakahirap akuin ang bata na magsimba. Sapagkat kadalasan ang sasabihin ng mga bata, bakit ako magsisimba, Father? Si tatay nga hindi nagsisimba. Ang lagi lamang sinasabi ni tatay, magsimba ka na ha, sumama kay mami mo, magsimba ka na. Pero siya, hindi naman nagsisimba. The best formation is not through words. The best formation will always be through our own witnessing. And sometimes it is very unfortunate that many parents are not in that direction of forming their children through witnessing. That's why sometimes we cannot even get their trust because our words is actually totally different from our own action or witnessing. James Baldwin have said, children have never been very good at listening to their parents, but they have never failed to imitate them. This is actually true, no? Oo, totoo. Maraming mga bata, ang ating mga sinasabi sa kanila, pumapasok lamang dito at lumalabas dito. Bakit? Sapagkat hindi nila ito nakikita sa gawa. A 4-year-old girl was learning how to say the Lord's Prayer. She was reciting it by herself. She said, "And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen." Ito po'y binanggit ko mga kapatid sapagkat dati, kahit sa marami po akong mga pinupuntahang pamilya, kapag sila po ay nagdarasal dati, sasabihin, magsimula na tayo sa ating panalangin. Nagdarasal ang pamilya. Pero ngayon, iba na. Kapag nakahain na ang pagkain, anong gagawin? Picture muna, picture. Nakakalimutan na ang pagdarasal. At nakalulungkot na marami akong nakikitang pamilya na kumakain ng sabay-sabay, subalit nasa harapan ng telebisyon, o kaya naman ang lahat ay may cellphone habang kumakain. Nawawala na ang tunay na diwa ng hapagkainan. Para sa akin mga kapatid, kung tatanungin ninyo ako kung ano ang pinakasentro talaga ng isang pamilya, hapagkainan. Hindi naman tayo nagkakasama-sama kahit nasa loob ng bahay. Pero sa hapagkainan, dito nagkakaroon ng tunay na pagpapalitan ng kwento. Pagpapalitan din ng ating mga karanasan at ng ating mga damdamin. Sa hapagkainan, tayo nagiging isa. Pero kadalasan, maraming mga pamilya ngayon, hindi na requirement ang pagkain ng sabay-sabay. Kanya-kanya na lang. Nagluluto ang katulong at sasabihin, ang pagkain ay available anytime you can eat. But unfortunately, yes, we are providing food for the body,
but we are actually not providing spiritual, emotional support because we have in a way neglected the importance of eating together as a family. Sabi nga ni James Reuter, di ba? The family that prays together, stays together. Pero pwede nating sabihin, the family that eats together, stays together also. Nung bata po ako, hindi ko po makakalimutan. Sa amin, kapag sinabi ng aking nanay, 6:00 ang dinner. Kapag dumating ka ng 6:30, aabutan mo ang lahat na nakaupo sa table, hinihintay ka sapagkat hindi kakain ng aking pamilya kapag may kulang na isa, unless nagpaalam. Sapagkat napakahalaga kay nanay at tatay ko ang pagkain ng sabay-sabay. Ito yung masasabi nating sentro ng ating pamilya, ang pagkain ng sabay-sabay. Tanungin po natin ang mga sarili, mga kapatid. Kayo ba? Kumakain pa ba kayo ng sabay-sabay? O kung kumakain man kayo ng sabay-sabay, wala bang cellphone? Wala ba kayong TV sa harap ninyo? Mas may magagandang kwento sa harapan mo kaysa sa TV. Sapagkat ang kwento na nasa harapan mo, kwento ni nanay, kwento ni ate, kwento ni bunso, ito yung tunay na kwento ng pamilya mo na dapat mong maunawaan at marinig upang maunawaan mo rin kung paano sila mag-isip. Pero wala eh. Kanya-kanya na ang kainan. Wala na tayong dining experience of eating together and sharing our food, our thoughts, our kwento together. So, witnessing is basically whatever merit there is in anything that I have written is simply due to the fact that when I was a child, my mother daily read me a part of the Bible and daily made me learn a part of it by heart. That's basically the meaning of witnessing by John Ruskin. The third is we need to fulfill our promises. Ang ating mga anak, mga kapatid, ay laging tumitingin sa atin. Nawa ang ating mga sinabi ay nagkakaroon ng katuparan. Kapag ang ating mga sinabi ay nananatiling salita lamang o ang ginagawa natin ay kabaligtaran sa mga pinagsasabi natin, huwag mong asahan na anak mo ay lalaki ng naayon sa iyong kagustuhan. Fulfill your promises. Huwag kang magbibitiw ng mga maliliit na pangako nang hindi mo tinutupad. Sapagkat sa mga pangakong tinupad, dito nila nakikita kung tayo nga ba ay seryoso sa pagmamahal natin sa kanila. Fulfill your promises. Number 4, learn to encourage and affirm them. Ewan ko ba, tayong pong mga Pilipino, no? Hindi tayo natuto sa kultura ng pasasalamat. Hindi tayo nahilig sa kultura ng affirmation. Kapag ang ating mga anak ay may ginawang mabuti o may markang mataas na hindi man lamang nating sinabi, anak, mahusay. Kapag may ginawa sa bahay, nakakaiba, hindi man lamang natin sinabi na, anak, maraming salamat. The culture of appreciation and the culture of appreciation is actually not part of our own life. Unfortunately, on the other hand, the culture of criticism is much, much more clear in our own family. Pag may ginawang mabuti ang isang tao, miyembro ng pamilya, tahimik lahat. Pero pag may gumawang mali, lahat nagsasalita, lahat humuhusga. Kaya't ang sino mang bata, miyembro ng pamilya, ay nagkakaroon ng malalim na sama ng loob sa puso niya sapagkat ang nakikita niya sa pamilya ay hindi isang miyembro o mga taong nagmamahal sa kanya, kundi taong
naghuhusga sa kanya. So, how? No? So, yung tanong siguro, how to encourage and affirm? Siguro number 1, sa mga maliliit na babata, bigyan natin po ng responsibilidad. No? Meron po akong kakilala, yung bata, dahil sa siya'y lumaki ng hirap o napagod o nahirapan sa buhay niya, sa paglaki po niya, sabi po niya, hindi ko hahayaan ang aking anak ay mahirapan. Kaya't siya'y kumuha ng katulong. Ang katulong ang gumagawa sa lahat ng bagay. At ang bata ay nanatiling parang senyorita sa loob ng bahay, sapagkat sabi ng nanay, hindi ako papayag na maramdaman ng aking anak ang aking naramdaman. Katulong ang lahat ng gumawa. Hindi niya hinayaang umiyak ang batang ito. Hindi niya ay hinayaang mabigo. At nang nag-asawa na ang bata, hindi marunong ng anumang trabahong bagay o bahay ni hindi natutong mabigo. Sapagkat hindi niya sinanay ang kanyang anak nang ito ay lumalaki. Show appreciation for contributions at home. Small or big contribution, learn to appreciate, learn to notice, learn to say thank you. But sometimes we don't. Pero pag may ginawang masama, agad-agad tayong nagre-reklamo at binibigyan ng kritisismo ang ating mga anak. Ask for opinions and suggestions. Ito po yung kulang. Kadalasan sa mga nanay at tatay, anak ka lang, kami ang magdidesisyon kung saan at ano ang gagawin natin sa ating mga pamilya. We need to be reminded, my sisters and brothers, that our children is also members of our family. And so they deserve also to be, they deserve to express also their opinions and suggestions in any plans that the father and the mother is actually planning. Napakahalaga po yan. Pero minsan, hindi na di ba? Hindi natin tinatanong sapagkat ang iniisip natin, mga anak lang natin yan Hindi po. Mahalaga po. Sila po ay mga miyembro ng pamilya na dapat din nating tanungin ang kanilang mga opinion at kanilang mga suggestion. Encourage participation in decision making. Yan, to empower them. No? And for them to be able to know that they are really part of the family. Kailangan ang ating mga anak ay nakasakay sa pangarap ninyo. Upang nang sa ganon, masusuportahan nila ang pangarap nyo. At hindi sabihin, pangarap nyo yan Hindi nyo naman kami tinanong bakit nyo kami aasahan na susuportahan ang mga plano ninyo sa buhay? Pangarap ninyo yan. Kaya, hindi kami sasama dyan. Learn to accept mistakes. Ang ating mga anak ay dapat din po tayong matuto na tanggapin ang kanilang mga pagkakamali. Kung sila ay mag-first honor, second honor, purihin po natin. Subalit kung sila ay magkakaroon ng failure, suportahan din po natin. Anuman ang estado ng ating mga anak, mahalaga na maramdaman nila na ang kanilang mga magulang, positive man or negative, failures man or success, will always be there. This is basically what we are supposed to do. Show confidence in your child's judgment. Magtatanong ka, ano sa palagay nyo, anak, ang dapat bilhin? Ito ba o ito? Sasabihin ng anak mo, ito po, anak, pangit yan. Ito ang dapat nating bilhin. Nagtanong ka pa. Pero in the end rin pala, tayo rin pala ang magdedesisyon. Kapag binigyan po natin ng pagkakataon ng ating anak na pumili, kahit hindi mo gusto ang pinili nila, kinakailangan mong igalang ito. At kung magkakamali man sila sa kanilang pagdesisyon, sa kanilang pagkakamali ay matututo sila. Pero ang mahalaga, makakaramdam sila na iginalang mo ang kanilang pagdedesisyon.
mamamatay din tayo. Tatanda rin tayo. At kung lagi po nating binabantayan ang bawat kilos ng ating mga anak na huwag silang magkakamali, pag tayo po ay namatay, alam po natin na hindi na natin tunay na masusubaybayan ang ating mga anak. Kaya't ngayon pa lang, tulungan natin silang matumayo sa kanilang sariling paa. Upang nang sa ganon, sila ay magkaroon ng mabuting kinabukasan, magandang desisyon, magandang discernment, kahit wala po tayo sapagkat tinuruan natin silang tumayo sa sariling paa at kung magkamali man, tanggapin ang kanilang pagkakamali at itama ang kanilang pagkakamali. Have positive expectations. No? Develop alternative ways of viewing situations. Be positive and have faith in God and in your own family. Dialogue. Mahalaga po yung pag-uusap sa pamilya. Hindi po yung monologue. No? Kailangan matuto rin po tayong makinig sa ating mga anak because in the end, communication is the lifeblood of the family. Sa pag-uusap, sa dialogue, at hindi monologue, nauunawaan po natin ang bawat isa. Kung tayo po ay hindi marunong umunawa at makinig sa ating mga anak, hindi rin po sila makikinig sa atin. Pero kung tayo'y natutong makinig sa kanila ng masinsinan, makikinig din sila sa ating opinyon at sa ating mga desisyon sa buhay. Trust them and let go. Let go and let them grow. They may commit a mistake, but they are supposed to be responsible to their own mistake. Let them correct their own mistake. Hindi rin po kasi maganda na totally lagi nating inalalayan ng ating mga anak. Katulad ng isang batang naglalakad pa lamang sa kanyang mga unang mga hakbang, aalalayan mo. Pero bahagi ng kanyang pagkakatuto sa paglalakad ay ang pagbagsak. Huwag mong alalayan kaagad. Hayaan mo siyang tumayo ng nag-iisa. Kung sa kanilang murang edad ay naturuan na natin silang tumayo ng mag-isa, sa kanilang pagkakamali, sa kanilang matandang edad, o sa pagiging isang adolescent, or being married, they will learn how to correct their mistakes if they, in the first place, when they were still so young, they have learned already how to stand on their own after falling. Let them be responsible from their own mistakes. Play and recreate. Kung ang anak nyo ay biglang, di ba minsan, napaka-unfair, di ba, sisters? Sasabihin mo sa anak mo, anak, halika, punta tayo sa parlor. Yung mga nanay, punta tayo sa parlor. Yung anak mo, sasamahan ka sapagkat nanay ka. Pagdating sa parlor, anong ginagawa ng anak mo? Wala. Sinamahan ka lang niya eh. Pero bakit kapag sinabi ng anak mo, Mami, samahan mo naman ako doon sa Legoland. Gusto ko maglaro. Anak, yung si yaya mo na lang ang sasama. Para bang in the end, we allow them to enter. We bring them into our world. But we don't have also the capacity to enter into their world. Pinipilit nating intindihin ang ating buhay, pero hindi rin natin pinipilit intindihin ang kanilang buhay. Kapag ang anak mo biglang nagsabi, Mami, contestant po ako sa spelling contest. Sasabihin mo, anak, naghahanap ako ng pera ha? Kaya hindi ako makakadalo, si yaya na lang ang dadalo. Pero sa isang bata, yung spelling contest po ang kanyang mundo. Kung ang mundo mo ay magparami ng pera o ang business, tama. Pero hindi ito maintindihan ng bata sapagkat sa bata ang kanyang mundo ay yung spelling contest. Hindi niya kayang unawain ang mundo mo. Kaya't kinakailangan mong pumasok sa kanyang mundo upang malaman at maramdaman ng anak mo na mahal mo siya. How do you spell love? Well, sabi ko nga sa inyo,
last week. Spell love is T-I-M-E. The best to spend on your children is your time, not money. No? Sasabihin natin, I will spend a lot ngayong dibu ng aking anak. I will spend a lot for his or her future. Laging ganun, I will spend a lot. But the best thing to spend with your children is basically your time. Sabihin mo nga sa akin kung nag-uubos ka ng maraming oras sa anak mo, at sasabihin ko sa iyo kung mahal mo siya o hindi. Again, positive meaning, positive environment, positive relationship, and positive communication are the three essential things that must be present in your own family for you to be able to have a good children. Stop, look, and listen. In the end, for us to be able, it is important for us to listen in order for us to be able to feel our children. And when you can feel your children, you can understand them. And if you can understand your children, you can heal them. In other words, to heal your children is to understand them. How to understand them? Let them feel them. How do you feel them? It is important for you to listen to them. Stop, look, listen, and up. If a child lives with criticism, he learns to condemn. If a child lives with hostility, he learns to fight. If a child lives with ridicule, he learns to be shy. If a child lives with shame, he learns to be guilty. If a child lives with tolerance, he learns to be patient. If a child lives with praise, he learns to appreciate. If a child lives with fairness, he learns justice. If a child lives with security, he learns to have faith. If a child lives with approval, he learns to like himself. If a child lives with acceptance and friendship, he learns to love the world. If children lives with love of God, they learn to be human and discover their happiness. Leo Buscaglia have said, too often we underestimate the power of touch, smile, a kind word, a listening ear, an honest compliment, or the smallest act of caring, all of which have the potential to turn a life around. Maraming salamat po. Maraming salamat, Father. Napakaganda na naman po ng inyong pagbabahagi tungkol sa Filipino Catholic family, parents as dream weavers. As usual, Father, dahil live po tayo ngayon, meron po tayong mga natatanggap na mga comment. At narito po ang isang comment mula kay Celedonia Almanzor. Hi po, Father. Ang ganda po ng topic. Marami po akong natutunan para sa pagpapalaki sa aking anak. Nawa po matulungan ako ng mahal na birhen na mapalaki ko po siya ng mabuti. Meron din pong pagbati naman mula kay Marianita Recomes. Mapagpalang araw sa inyong lahat. God bless you all. At meron pong tanong. Galing po kay Edric Aldrich Jose Espiritu. Good afternoon po, Father Willie Samson. What would you advise to children who are from broken families who is having a strained relationship with the elders in the house? Yun po yung question niya. Tapos may pahabol. Shout out to my friend Halel and greetings to my parents who are celebrating their 24th wedding anniversary today. God bless you always po. Ulitin ko, Father, yung tanong niya. Okay. What would you advise to children who are from broken families who is having a strained relationship with the elders in the house? Let's face the reality po na ang buhay po sa ating pamilya ay hindi naman po ganong kadali. Lalong-lalo na kung tayo po ay nanggaling sa broken family. May bit na po tayong di magagandang karanasan sapagkat ang ating pamilya ay hindi naging maganda. Pero siguro ang pinakasikreto ay yung magkaroon lamang ng magandang disposisyon. Unang-una, tanggapin na nariyan na yan.
may mga bagay na hindi ko na mababago. May mga bagay na nariyan na yan. Kadalasan dapat po nating maunawaan mga kapatid na hindi naman po talaga nating kontrolado kung anong uring pamilya meron tayo sa ating paglaki. How I wish all of us will have a better or a stable family, hindi broken family. Pero hindi po yan ang katotohanan eh. Kailangan nating tanggapin na may mga bagay na kailangan nating tanggapin as it is. But we are not supposed to allow the situation that we belong to a broken family plus there's this strained relationship na kinakaharap natin. We need to transcend our own limitations and past. We need not to allow our past to totally destroy our present and our own future. In fact, it should be a challenge for us to stop and to say, yes, I belong to a broken family, but I decided and committed to build a different family, totally different from my past because I don't like it. Therefore, I will strive hard for it. Therefore, I need to have a positive decision to be able to say, I will never allow my past to destroy my present and my future. Salamat, Father. Isa naman pong katanungan pa rin. Bakit po ang kultura sa pamilyang Pilipino kulang sa encouragement at affirmation? Yun nga yung ano rito, di ba? Ang Pilipino kasi, ewan ko ba, kung bakit nga ba, magandang katanungan yan eh, no? Bakit nga ba tayo ay mas madaling pumasok sa kultura ng kritisismo kesa sa encouragement at pasasalamat? Di ko rin alam ang tamang sagot. Pero siguro ang magandang makita rito ito tayo. So therefore, it is not a good culture. And so therefore, there's a challenge for us to go in or develop that culture of encouragement and culture of thanksgiving because we don't have it. And so therefore, we're supposed to strive for it. Kung wala pa sa atin yon, importanteng magtanong. Minsan, hindi naman tanong yung bakit mas tanong anong pwede natin gawin. Kasi yung tanong na bakit, baka ma-frustrate lang tayo. At baka walang patutunguhan. Baka mas may patutunguhan yung tanong, hindi ito bahagi ng ating pamilya. Anong pwede nating gawin? Maraming salamat, Father. Kanina po nabanggit din ninyo na isa sa kumbaga magandang ma-develop ay ang paghingi ng paumanhin or sorry. Ano po kaya ang magiging impact sa mga anak kapag mabuo ang kultura ng paghingi ng sorry sa pamilya? At para naman po sa mga magulang, nababawasan po kaya ang kanilang authority? Actually, ang tanong nila, parang napakahirap naman ata sa isang nanay o tatay na mag-sorry sa anak. Baka mabawasan ang aming authority. Para bang may leveling na lang at hindi na kami nanay at tatay. Yun nga po yung takot ng mga nanay at tatay. Kaya minsan, kapag may mali sila, hindi sila nagsosorry. Mas inaasahan pa nilang ang magsosorry lagi ay mga bata. Pero minsan, may mga pagkakataon na ang nagkulang ay ang mga magulang. Pero mga kapatid, in my own experience, I realized that parents who knows how to say sorry to their children will gain more respect and authority from them. That's the irony. The more you lower or humble yourself in front of your children, that you are also a mere person, a mere people struggling also, is actually a good example for them. Humility is actually something that the parents must have because it will bring more respect coming from your children. I bet, subukan po ninyong humingi ng tawad sa mga anak ninyong
na tayo po ang nagkasala. At magugulat na lamang kayo na babaligtad ang mundo at matututunan kayong mas mahalin ng inyong mga anak. Maraming salamat, Father. Isa pa pong katanungan, there are families po na hindi affectionate, pero alam naman sa pamilya na mahal nila ang isa't isa. Kailangan pa rin po bang bumawi sa pagiging affectionate? Sabi nga nila, no, alam mo na yon. Totoo po yun. Pero iba pa rin yung meron tayong tinatawag na ritual of showing our own affections. Because we cannot deny the reality that if you are in love, certain manifestations of affections must be shown. Hindi ko pwedeng sabihin sa aking asawa, alam mo na, mahal kita. No emotions, no feelings. No. Part of showing our own love is through affections. We are supposed to allow that person to feel our love, to feel our own concern. Tama ba yung sasabihin mo sa anak mo o sa miyembro ng pamilya mo? Nasa ospital ka pala? O sige, magpapadala ako. Ano bang gusto mong pagkain? That's love? Pwede. Pero, pwede mo sabihin it is actually love kasi siya yung nagbayad ng bill o pinadalang ka ng pagkain. Pero tanungin mo ang bawat isa sa atin, alin ba ang mas mabigat para sa iyo? Yung may dating ba? Di ba yung alam mo na hinipo ka, pinakinggan ka, nandyan siya, kasama mo sa kwentuhan, kahit na ang kwentuhan nyo ay mga mabababaw na kwentuhan lamang, pero may lalim sa kababawan sapagat nararamdaman mo ang tao mismo na kausap mo at hindi ang kanyang mga bigay lamang. Kaya nga in the end, dapat matuto tayong magbigay ng affection. Di ba? Sasabihin mo sa anak, sabi ko nga isang araw, sasabihin mo, oh happy birthday, di ba? Pag nagbigay, pag binati mo, pag nagdala ka ng pagkain sa pamilya mo, let's say nagdala ka ng pagkain sa pamilya mo, spaghetti, maraming pagkain, ordinaryong araw. Pagdating sa bahay, anong sasabihin ng nanay at tatay mo o ng buong pamilya? Oh, may kasalanan ka ba? Bakit ang daming pagkain? O kaya naman, oh, bakit ang daming pagkain? Meron bang may birthday? Tapos sasabihin mo, wala po. Walang may birthday. Kaya lang, gusto ko lang pakainin kayo. Affection yun di ba? Affection is basically doing something extra than the ordinary things that you're doing. This is the meaning of affection because you want to allow that person to feel that you are here, that you are present, that you are not just giving anything coming from you, but you want them to feel you, yourself. Yun yung mahalaga. At doon nagkakaroon ng tinatawag nating conversion. Yun naman ang hinahanap natin lagi, di ba, sa pamilya. Yung pagbabago. Pero ang pagbabago, hindi nakukuha sa salita Nakukuha sa affection. Nakukuha sa puso. Maraming salamat, Father. Nasa dulo na po ulit tayo ng ating isang oras na live broadcast. Kaya po, hingin po namin ang inyong pag-aanyaya para sa susunod na Miyerkules para sa ating special episode ng Faith Factor. Sa susunod pong linggo, tayo po ay, Miyerkules, no? Ang ating, tayo po ay magkakaroon ng isang mini Advent Recollection. Ang title po ng ating recollection ay Ang Pasko ng Pagmemeron. Yun po yung ating pag-uusapan sa susunod na linggo, Miyerkules, ang Pasko ng Pagmemeron sa pamilya. Maraming salamat po sa pakikinig. Kita-kita po tayo sa susunod na Miyerkules.